Welcome po kayo ngayon dito sa Gili Manila. Hi. Ganda ni Ma'am Aba. Ganda oh. Shoutout to Sir Carlo. At gusto niyo bumili ng Gili at iba't ibang masakyan. Hanapin niyo lang ng Sir Carlo. Yun, dumating ko rin doon. Sir Johnny. Sir, lahat kayo nasisan. Mamaya tayo. Opo. Yun. Grand opening siya. And blessing na rin. Kasi hindi siya nagaganap ng mga nakaraan. Kaya ngayon na rin siya ginawa. Visitor. Hindi ka rin nasisan. Shoutout din kay Christian. Dating basurero, natanggap sa Gili. Kaya salamat Growy. Salamat sa Growing At Shopee. at kay Boss Will. Shopee. Salamat Shopee. Kaso, Tama doon kay Isa. Ayun yung... so sana okay naman yung video natin. Lain ng mukha natin sa mas. Ito yung itsura natin. Taba pa rin. Wala pa ba? Ano? Hindi pa kailangan natin yung kay Sir Johnny nung half na ganito. Na naka-post out. Half? Pang-ID. Sakto, bibidyo rin kita. Nagsarama na rin ako. Sa Gili din. Ganito kailangan wait back na. This video is for memories and para sa record ng opening o grand opening ng GV Manila, which is dapat mga nakarang taon pa siya magaganap. Ang problema kasi pandemic, saka wala pa kasi ako sa GV nun. Dapat man nasa ako na yung nasa GV, diba? Yan lang. Ito nga pala, Ascara. And ito, Cool Ray. Ito, Cool Ray Limited. Nakikita, Cool Ray. And lahat ng office mate ko, yan sila. Diyan pa lang kami dito. Kasi wala pa kaming 20. Yan, my picture ad. Team Gili Manila. Welcome to Hello guys. Hello guys. Welcome to Gili Manila. Sa your vlog. Hanapin nyo lang sila. Pagka bibili kayo ng sakyan. Ba't kayo nakasmile, nakamask naman? Nakikita doon sa mata. Kailangan, kapag umiti kayo, yung bibig mo nakatuto, pero nakaganan pa. Doon na lagi nakaganto. Sala. Tagal na ito. Ba't ginala mo yung camera mo pa eh? Direct natin. Yung selector ang wala mo. Alam mo ba lagay ng Gili Manila? Ayos kaya ating mo yun. Natin. Wala tayong dalang camera ngayon, pero okay na yung cellphone. Okay, alis ha. Picture tayo kami. So dyan, ang boss namin sa Gili Manila at Isuzu and Hyundai. Pagdata muna tayo alis kasi marami tayong photo. Puro photo. So, kahit saktong alam niyo yung grand entrance, ako yun eh. Late.
Dan Rate, Hamilton. Grand entrance yung pasok ko doon, nakapilot, nakatingin siya eh. At yun, nakakatawa lang din kasi ang kapal na ng mukha ko. Pagdating ko, pagdating ko na ito mo naman, nakatingin lahat. Oo nga eh. Grand entrance kasi baka dyan pa ako, naiya ako. Mali, very wrong eh. Ito part 2 ng photo op. Ayan, sarap. May photo op sila. Si Red and si Aba. Ano to? Photo shoot. Dito lang ako. So, yun. Lahat ba kayo na picturean na? Okay? Yung mga bulak ba kayo dyan? Wala naman, video lang. Kasunod na sa YouTube na. Yan? Bakit nagtatago ka? Ha? Biglang takayin si Christian. Here comes the ano to, 50-50. 48 volts. And gasoline 1.5 engine. And for all-wheel drive to. Full-time all-wheel drive. Ayan o. 4-wheel drive. Ascara. Ikutin natin si Ascara. Wala tayong widescreen ngayon. Kaya ganyan ang magiging sura niya. And sa brochure naman, ikot natin. Yan. Ang engine ni Ascara is 1.5 turbocharged 3-cylinder and dual overhead cam with 48 volts EMS. Ayun siya. Displacement niya 1.5 and to be exact is 1477cc. Turbo niya with intercooler. Transmission niya 7-speed with dual clutch. Dalawang clutch yan kaya sobrang smooth. Na-testing ko lahat ng mga nakarang display. Iba't ibang brand. Grabe. Ganda ng transmission ito. Tapos 190 horsepower at 5,500 RPM. 300 Newton ang torque niya at 1,500 to 4,000 RPM. Yan yung mga specs niya. Si Ascara is isang variant na lang. Dati may premium, ngayon is luxury na lang siya. Luxury. So siguro naman, grabe no, umuulan kayo sa labas o kaya ano yung hindi naman siguro ano, mga copyright, tatanggalin lang natin yung music. Tapos ano, tatanggalin lang natin yung music. Pagka ano, kasi ano pa siya eh, merong music yung showroom. Like this video pag nagustuhan nyo, at kung di naman, comment down below. And for any inquiry, you can contact me on my Viber or pag weekdays at office hour. Nagagamit ko naman yung phone ko, which is ang number ko is 0915-266-2179. And you can message to my Facebook. Sige. Tawag na tayo. Dito po nagtatapos ang ating video, pero see you in my next vlog. Maraming salamat sa panonood. And bisita kayo dito sa Manila. Bye bye.